Ayan. First kill. Sandali lang. Ayan. Palingit dito kami sa ano bang lugar po? Butong. Butong. Butong ka? Ayan, butong. Ayan. Mga namimiwas. Purok tres. Butong. May bagong ano kami. Spot. Wait lang. Sama ka na naman sa amin. Ayan, batang mga ngawil. Good night. Butong purok tres. Mga kabingwit. Ayan, may mga batang naliligo. Ay kayo. Galit na si tatay. Sumabit? Sumabit. Ayun. Ayan si tatay. Galit na galit. Huh? May tagalusong ka. Babaw lang pala yan ko. Ano pa naman to siya? Hindi nga sumabit. Ayan. First kill. Sandali lang. Ayan. Unang huli. Parang buhay ng ano eh. Ganyan talaga. Oh. Ay, pugi. Kamaingay. Sige. Ito po, oh. Ayan ang huli. Ano mo? Doon sa ano? Nandito. Okay. Sakit yun. Yung tilapia siya. Saan mo? Hindi, nasa akin. First kill. Ay, kung hindi ko kaya. Huwag mo hatake. Kala mo sumabi. Hindi, sabit talaga yun. Ah. First kill.
A few moments later. Bagong spot mga kabingwit to. Butong din to, Purok Tres. Ayun, may cottage. Yun. Yan ang cottage. Nabubugaw sa inyo. Talapia. Ayoko na! Tingin-tingin dito, Gum. Kinatay nyo na yan. Ayan. Mga batang naliligo. Ayan, may mga kabingwit. Ano yan? Malaki? Malaking kahoy, oh. Akala ko malaking tilapia na eh. Ayan ang aming service, si Blue. Ayan. Dito tayo sa butong pa rin. Una ano, nahanap naming pwesto. Ganda oh. Yung may cottage na yun. Resort po yan. Resort. Ayan. Good night. Laki! Oh, bakit ayaw? Ayaw mo man, oh? Ayaw mo ito? Ayaw mo ito? 2-0. Ito sa bid na, ha? Hindi. Huwag mo nang galawin mo. Sinanong ko kasi. A few moments later. Two zero. Oh. Ayaw patigil. Ayan, maraming. Ayun. Yan, uuwi na si Kuya. Nakarami na. Ano kaya ilang kilo yan? Ay, may pang ulam na. Nalaki naman ah. Oh. Oh, ba't uuwi na si Kuya? Ayun. Yan.
Meanwhile, A few moments later. Alam ko, matagal na, be. Uy, Elisa, lumalim. Kasi nagigito. Ano? Good night. Sikat na tayo, pero. A few moments later. May huli! May huli! May huli! 3-0. Sige, lubo. Ha? Ano sabi?
Hindi rin siya makapahagi. Hindi nag-aala. Dalawa tama. Oo nga. Gunay. A few moments later. Ito na naka-on pala yan. Ang ba niya? Gunay.